guys! Welcome back to my channel. And for today's video, alam nyo na to, ang tagal nyo na tong hinihiling sa akin. Today, I will be doing a graduation makeup look na kayo mismo ang pumili. Tinanong ko sa aking Facebook page and sa aking Facebook group. If you wanna be part of a discussion group ng HelenOnFleek, just join HelenOnFleek na Facebook group and doon kayo maging updated, mas organized kayo sa group chat. Kung gusto nyo sumali, the link will be in the description box below. So, para sa lahat ng graduate ngayong upcoming month, congratulations! And this look is dedicated to you. If you wanna see my affordable graduation makeup, please keep on watching! Mostly na gagamitin ko dito ay affordable, pero meron pa rin talaga akong hindi ma-let go na products na medyo expensive siya, pero isa kasi siyang sobrang essential para sa akin na hindi ko siya maaalis sa aking kit kahit affordable yung tutorial. Kung ako talaga sa inyo, investan nyo tong spray na to. Ito yung MAC na Fix Plus. Ang dami niya nagagawa. Pinafresh yung skin nyo bago mag-makeup. Pwede siyang pang-setting spray, pwede siyang pang-pigment ng mga eyeshadow nyong hindi masyadong powerful. Nasa 1,000 plus, pero ang dami niyang kayang gawin sa buhay. So, yan. Siyempre, kailangan natin mag-prime para poreless tayo, guys. So, ang gagamitin natin ay itong Quick Effects na ating Bessie, no? Bessie ng taon. After priming, we move forward to our foundation. Dahil nga, marami tayong pictures na gagawin ngayong araw na to. Gamit tayo ng products na made specially for picture taking, for videos, ganyan. Ang gagamitin natin na itong Wet n Wild Photofocus Foundation. Sinento sa akin ni Wet n Wild and medyo light siya sa akin. I will be mixing this Maybelline Fit Me Foundation and medyo dark sa akin. Price ng Photofocus ay 399 pesos lang. Para kung Santa Claus. Ang gagamit din ako ng hindi beauty blender na sponge para naman matry ko kung ano ba talaga yung feeling ng hindi beauty blender. And sabihin ko sa inyo kung okay ba talaga. Ito ay from Ulta, pero marami naman kayo makikita ang ganitong mga sponge. Medyo mas mahirap siyang i-blend. Parang masakit siya sa kamay. Yung sponge kasi ng beauty blender, grabe. Ang lambot-lambot. For this tutorial, gagamitin ko itong LA Girl Pro Conceal. Isa sa cheapest na concealers na makikita natin na HD. Alam naman natin na blush ang isa sa mga unang madaling mahulas. Pero pag nahula siya, parang ang laking difference pag nawawala siya sa face mo. Parang ang putla mo. So, ang trick na pwede natin gamitin dyan ay maglalagay tayo ng tint underneath our powders. Gagamitin ko tong Color tint in the shade Piper. Ka-family color niya yung blush na gagamitin natin later. Siyempre, ayaw natin umakit ng stage na wala tayong sustansya sa mukha. Next ay isa-set natin yung ating face. Gamitin natin tong Nichido Final Powder. And remember to set everything. Ayan, no, nakikita pa rin naman natin yung tint. To set the under eye. Dahil dyan ang creasing dye. Maglalagay naman tayo na ating foundation powder to set everything and to make it flawless. Color Flexi Foundation Powder. Isa-set lang natin yung, again, under eye, sides ng nose. Dun sa peg na nagustuhan nyo. Soft, smoky eye. Perfect na palette for that ay ito. Pixi na JudyTime palette. Feeling ko isa siya sa underrated palette kasi magaganda talaga yung shades niya and ang ganda ng pigmentation niya. Pero wala masyadong gumagamit. Ito yung shades niya, ang laki ng pants niya. Parang 1,000 lang tong lahat. Gawin lang natin tong madali para sa inyo, guys. Ang dami nyo nang pinaghirapan nung bago kayo mag-graduate and ayoko nang pahirapan pa yung mga buhay ninyo. For our transition color. And ilalagay lang natin siya all over our lid. And then sweep away ng konti. Palabas. Gold. Crease area. Hanggang sa pinakababa. Para tayo nagka-cut crease. Kuha tayo nitong matte brown. Ilalagay natin sa outer corner. Tsaka sa inner corner. And pag nagawa na natin yon, i-connect natin sila ng pa-blend. And then after nyan, ilalagay natin yung brown sa ating lower lash line hanggang sa dulo kasi nga parang siyang smoky eye look. Yung mga excess, parang mga fallout, ganon. Gamit kayo ng flat na foundation brush, tapos kunin nyo na lang yung inyong foundation powder to clean it up. Then, syempre, wala natin kakalimutan yung ating inner corners. Ilalagay lang natin kung ano yung nilagay natin gold sa gitna. Ay, gagamit tayo ng eyeliner na black. So, gagamit ako ng waterproof na eyeliner. This is from Careline. Actually, sobrang long-lasting talaga nito yung graphic
Graph Ink Eyeliner. Ito yung eyeliner na kahit umiyak ka dahil maiwan mo na yung friends mo and mga friends na nang iwan sa'yo. Charot! Hindi na rin talaga ako sanay mag-wing. Ang may wing na lang sa akin ngayon yung mga napkins. So, for the brows naman, ang peg natin ay medyo bushy, which is my favorite, guys. Kaya nga, hindi ako nagpapalinis ng kilay because it's my thing. Ito ginagamit ko ngayon. Again, the Careline Best Brow Liner. And nalagyan na natin siya ng ating brow gel, which is also my favorite. Ito yung Maybelline na Brow Precise. May mga little hair siya and nalilift niya yung color ng aking brows kasi very dark nga siya. Yan. Patataasin lang natin, guys. Parang yung mga grades natin. Ganun. Tayo pa ba ang mawawalan ng lashes? Hello? From my very trusted lashes. Kahit medyo expensive siya, sobrang game changer siya sa makeup look mo. Ang ginamit ko ay yung Chloe 3D Mink. Lalagyan natin ng mascara yung ating lower lash line. Ginagamit ko tong Go Long Mascara ng Careline kasi lengthening siya. Perfect for my lower lashes. Next naman ay ang ating pagko-contour. Gagamit ako nitong EB Contour Duo. Syempre, dapat bogey ang contour natin dahil ayaw ng diploma natin na hindi man lang tayo na-sculpt ng malala, diba? For our cheeks, I will be using EB na yung Sunset. Ayan, yung parang, ito yung dupe ng Nars Orgasm. Kasi meron siyang glow. And after ng ating blush, syempre, ang ating highlight, EB Advanced Glow Out Highlighter in the shade Candlelight. Gusto ko gumamit ng gold highlighter kasi kahit hindi tayo umabot sa ating gold medals, at least kahit naman lang ating highlight, no? Talagang manggigigil si Rihanna sa atin dyan. Opak. Yan. Tapos yung mga excess, ilagay lang natin dito. Very, very light sa ating tip ng nose. Lagyan ko lang din yung inner corner para malayo pa lang. Gold medalist ka na talaga, dahil. Lastly, our lips. So, first, ay maglalagay muna ako ng lip liner kasi para mas pangmalakasan. Kahit matanggal yung layer ng lipstick sa ibabaw, meron ka pa rin color sa ilalim kasi nga nag-lip liner ka. So, ginagamit ko itong Infallible na 6-hour lip liner from L'Oreal. And then, I will top it off with Vice Cosmetics na shade Pony. And lastly, of course, I will be setting my face using the MAC Fix Plus. Guys, for my graduation makeup look, and sana na-enjoy niyang lahat kasi ngayon na lang ulit ako nakagawa ng makeup look, yung fresh lang, and sobrang nagagandahan ako sa finish nitong look na to kasi kahit hindi ako naka-DSLR, kahit naka-selfie cam lang ako, ang ganda ng finish niya, sobrang soft, para akong may filter, ganon, ang ganda, yung effect yun nung highlight, and then tas on top of the blush, so sobrang love ko talaga tong look na to. Sana ma-enjoy nyo rin yung pag-recreate nitong look na to. If you recreated this look, tag me on Instagram at HelenOnFleek. And syempre, huwag nyo akong kalimutan i-follow kasi konti na lang 10,000 followers tayo sa Instagram. So yan, please follow me there. And sana na-enjoy nyo tong video na to. Para sa mga graduates, congratulations! And para sa mga hindi pa gagraduate or hindi ka gagraduate on time, ganyan, okay lang yan. Just take your time kasi may dahilan si Lord kung bakit hindi mo sila nakasabay. Kasi ako, personally, hindi rin ako gumraduate on time. Pero, ang importante ay kung ano ka after your graduation, diba? So, yeah. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye!